So ayan na nga, dahil may bagyo na naman, kaya naman panay na naman ang ulan. Kaya ngayong araw na to, samahan nyo ko na puntahan natin yung dam dito sa likod ng bahay namin. Titingnan natin kung apaw na nga yung tubig. Kasi sabi nila, magligpit-ligpit na raw kami dahil paapaw na yung tubig. Kaya naman hindi ako makontento. Kaya sabi ko, tingnan muna namin kung gaano na talaga kataas. Kaya guys, tara samahan nyo kami para bisitahin yung tubig, kung gaano na nga talaga ang level, kung gaano nakataas. Kaya let's go guys. Ouch! Ay. Ayan, may kataasan nga yung tubig. Tingnan natin. Ay, hindi pa naman siguro. Ayan. Ang lalambat si kuya. Ano yung kuya? Panghuli ng isda. Panghuli ng isda. Ayun o. Ayun sa gawing ibaba doon, bahana. Puntahan natin mamaya. Ayun, may mga nanguhuli ng isda. Nakakatakot na yung tubig. Sobrang taas na. Ayan o. Nasa level ano na ba? Ayun. Ayun. Namatay pala yung ating ano. Ayan, nasa level 24 pa lang tayo guys. Ayan, pag umabot na yan ng 29. Ayan, pag nasa 29 yan, ibig sabihin baha na tayo. Ayan, pinalis natin yung bata dito kasi nakatayo dito. Eh baka mahulog. Sobrang laki na ng tubig. Ayan o. Doon sa gawing baba na yun, ayun, medyo baha na doon. Baha na siya doon. Kasama natin na wala. Ayun, may mga bata pang nagsisipaglaro. Mauna ka, introduce mo yung baha doon. Saan? Sa gawing baba. Yung mga binabaha na doon. At mabigyan ng relief. May pambigay ka ba? Ayan o, lumutang na yung kawayan. Babaw lang eh. Mas kawayan lang ko eh. Ah? Baka lumok pa sa kawayan. Saan kaya galing yung kawayan na yan? Ito. Ah? Yan ang delikado. Yan o. Ayan. Makikiraan lang po kami dito sa tanim. May kiraan. Makikiraan lang po. Dito na lang. Makakadaan dyan. Bakit? Ayan, natakadaan na nga tayo eh. Oo, di ba? Tingnan lang natin yung baha kung hanggang sana. Ayaw mo sumunod dito sa akin eh. Ayan yung mga tanim oh. Sana naman eh, wag bahain, sayang. Ito, talagang dito sa gawing baba na to, baha na talaga sila. Maraming kabahayan dyan sa gawing ibaba na yun oh. Ayun oh. Matibag ka dyan oh. Hindi, malayo pa naman. Ikaw naman masyado ka namang ano, matibag daw ako dito. Pero pag hindi tumigil talaga ulan, hanggang mamayang gabi ganun pa rin kalakas ang ulan, delikado talaga. Ano? Ito ano na dito, apaw na dito sa gawin na to. Ayan. Talbos. Naagad yung talbos. Uy, may tricycle. Yari.
Dito tatabi tayo dito sa may dalawang bata. Baka kayo ate malaglag dyan. Hindi pa kayo dyan mahuhulog. Huwag kayong delikado, baka may madulas kayo. May dadaan na tricycle kaya tayo ay gumili dito. Ayan. Balik tayo. Ay, meron pa. Balik tayo ulit. Ayan. Yay, balik na tayo doon sa ating pinanggalingan. Nakakatakot. Delikado. May mama naninigarilyo ayun sa gilid. Kahit saan mapunta talaga. Ano yun? Tubig ito tumak. Yung tubig daw tutukan ko, ayan. Malalim. Pakita mo yung nandun yung level ng tubig. Ando na. Sa may kulay green na yun na Pakita mo. Para at least alam nung mga viewers mo kung hanggang saan yung tubig. Palagay mo? Delikado ba? Hindi. Hindi kagaya nung nagpunta tayo dito na madilim na talagang nandito na Let's go. Uwi na daw kami. Ay, sige kuya. Bakit sa Pampanga daming isda na nahuhuli? Dito wala. Nang? Bilad? Oo nga, malay mo may mahuli. Patalon. Eh bakit yun mga nakataas yung na yun, mga panghuli na yun? Ayun o. Dapat lambat. Patalon. Patali dito. Hindi pa ubang. Doon ka lo, pipicture kita doon lo. Doon ka sa doon ka sa tulay. Yun, maglalagay sila ng lamba, ng nabutahod doon. Wait lang. Ayun, ay kabit na nila yung panghuli ng isda. Sana ay may tumalon. Di ka naman tumulong eh.
siya tumulong, guys. Nagpakita lang siya doon sa camera. Ayan. Ayan ang update. Tara na. Mainam na yung nakita natin para tayo mismo ang nakakita kung karapat dapat na ba tayong magligpit. Yo, yo. Ayan na nga po, pauwi na po kami. Ang ganda nung kawayan, oh. Ayan, binisita namin yung ilog kung ano nalagay. Ano pa naman, medyo okay pa naman. Ay, nakakagulat si kuya, di man lang nagbusina. Yo. Ayan guys, oh. Ilo-ilo. Kanal pa lang yan, oh. Kanal. Sa karsada.